DZGB. Hatod sa Indo kan DZGB asin kan iba pang partner organization ang programang Barkada ni Jesus. May katuyuhan na maengganyar ang mga hobenes na maghiras kan sa indang eksperyensya sa pagtubod katoliko asin ang mga naging biyaya kan mahal na Diyos na nagdaranin mahay na buhay sa pagiging Barkada ni Jesus. Barkada ni Jesus, may katuyuhan na magpartisipar ang mga hobenes na maging parte kan evangelisasyon asin maging maray na tagahatod kan misyon din pagtubod sa komunidad. Barkada ni Jesus, kaiba si kabarkadang Kuya Mike Dado asin Ate Jenny Balyaran. Digdi sa DZGB, always number one, always at your service. Mga kabarkada, maray na hapon po sa Saindo Gabos. Yaon po kamungunyan, kasabay mi sa satong programa ang Barkada ni Jesus. Of course, kaibataman po ngunyan si kabarkadang Ki April Vicente. Welcome tabi sa kuyang partner ngunyan. Magandang hapon po Kuya Mike. Magandang hapon Sabado po sa Gabos. Sa Indo mga kabarkada. Diyos maray na hapon. Asin, welcome po giraray sa another episode kan Barkada ni Jesus. Okay, pasensya na tabi kabarkadang kita. Kulang so boto na napindot ko. Please ka tabi barkadang ki. Please repeat po so sa imong pigtaram ka subago. Yan, maugmang hapon ning Sabado mga tugang, mga kabarkada. Diyos maray na hapon po sa Gabos. Welcome po giraray sa another episode kan Barkada ni Jesus. Okay, ma-shoutout kita duman mga kabarkada sa satuya ng mga previous guests kang mga nagkapira ng Sabado ang nakaagi. Of course, shoutout sa mga SK officials last Saturday, Yes, di ba? Iba-iba itong mga barangay. Yes po, municipalities. Mga and municipalities. cities, And of course, sa mga youth ministry man kang sa Ligao, sa Piuduran, sa Tabaco, and ibang munisipyo. Then sa St. Raphael Vicariate na yaon dyan ang Santo Cristo Quasay Paris. Na nagkakaigwasindangon yan ki Paris Youth Commission Formation in celebration of the 17th Diocesan Youth Way of the Cross Formation. Yeah. Ini hali ini sa iba-ibang mga youth organization and ministry na nasa iba-ibang barangay na sakop kang Santo Cristo Quasay Paris. Maray na hapon po sa pagsabay nindo sa Samuya ngunyan habang kamo nagkakaigwa dyan ki formation sa 17th Diocesan Youth Way of the Cross. So, sige po ha. And of course, shout out man dyan sa tuyang partner, ang kabarkada ta. Nayaon nga sa recollection, kabarkadang Jen. Ate Jenny. Dahil mula man kami pigsabay ni kabarkadang Ki sa imong magayon na recollection. Isabay mo na sana po kami sa imong pangaji, Ate Iyan. Jenny. Isabay mo kami sa pag-urup-urup. Yeah. Ang mga arog kaning activities baga kabarkadang Ki. So, pang recharge. Yes po. Sometimes, you have to connect to the source. Yes. Okay? The source of the strength. Yeah. And of course, shout out man po dyan sa mga taga DepEd nito Men's Club na naghihinanyugo niyan sa ibang mga ka-members kang Men's Club kang nito sa DepEd. And speaking of DepEd, ngunyan nagkakaigwaman po kang pagpuon kang palarong Bicol na pigo-host kang siyudad kang Legazpi. So mga kabarkada ta dyan ng mga atleta, Ayan. luway-luway sana. Safety first. Yes. Okay? Of course. Yan. So mga topic taon niya na madidiskuter, ining another episode kabarkadang Ki ngunyan. Very relatable kasi gabos kita kanina kaka-experience lalong-lalo na ang mga nasa youth ministry. Of course Di ba? po. Yeah, opo. And Kuya Mike, ini man na pag-uurulayan tangon yan,
bagay na bagay man sa liturgical season na pag-celebrate ang unyan na iyo ang Lenten season. No, for sure, sabi mo nga ni po kadakol ang mga makaka-relate, no, bako sa na ang mga youth minister, kundi kita gabos na ta ini pag-uurulayan tangon yan, na-experiensyahan ta ini sa pang-oral daw tang pagkabuhay. Kuya Yes, kaya bago tayo ni puunan, mation tang una ang satuya na background na magayon na nababagay ngunya na panahon sa mga nalulubat na po dyan, magayon kani ang lyrics. Yeah? Alagad, patana misan ang una sa indo ang samong musika. Yun ini ang background music medigdi sa atong programa. Okay. Usually, yung mga hindi lang phone ang lobat, di ba, Siski? Opo. Kung minsan, pigsasabi tangani, pag nalulubat na, ang nangyayari, masaksak ka duman sa kuryente, sa outlet. Kung minsan, hindi lang ang mga cellphone ang nalulubat, pati ang puso. O bata bagang mo yan. Last day kang Pebrero. Iwan ang Kuya Mike. Pati ang isip. Ngunyan naman, nalulubat ang isip. Nag-review na ngunyan ang mga mga estudyante para sa For the final finals. exam. Yes po. Ika, nag-exam ka pa man, kabarkadang ki. May mga examen ka pa man na pigte-take. Examen of consciousness. Examen of okay. conscience na po, Kuya Paguna, Mike. ang paguna ko, ang isisimang ni Ate Ki. So mga periodic test na may sa college baga igwa kita ki prelims, Apo. may midterm, Midterms. and ngunya napapano yun, so finals. Pero si kabarkadang ki examen Examen of of consciousness. consciousness. So Apo. pag nagkukumpisal baga kabarkadang ki igwa man kiarog kaya. Opo. Before magkumpisal, of course, we need to examine our conscience. Yeah, Our iba so consciousness po. Yes sa po, conscience. Actually, ang consciousness, examine of consciousness, Kuya Mike, pwede ta ining gibuhon before kita magkaturog. Para at least marirecall ta sa Okay. mga nagibuta sa maghapon and so encounter ta sa satuyang kapwa and encounter ta sa mahal na Diyos. Okay. Dahil dyan mo ako apoton si kabarkadang ki, kailan ka huling nalubat? Kagabi. Dahil pa naaloy, di ba? Kagabi po. After ng Via Crucis. Okay. Nalobat ulit. Eyo. Ano Opo. ito? Body ang nalubat? Ang Physically. puso ang Opo, nalubat? physical. Ang isip ang nalubat? O ang spirit ang nalubat? Physical, Kuya Mike. Nag-attend ako kasubanggi, nag-join ako sa Via Crucis. So after that, kumbaga fulfilled maray so sa kuya na spirit, so sa kuya na puso, pero so sa kuyang physical aspect, yung ito so na lobat. Okay. Kaya nag-rest ako, nagkaturog ako for me to to recharge. Yan. Yan So, kumbaga, ang pagiging lobat, namamatian ta. Opo. Pwede ta mailing kung nalulubat ng kaampangan mo, Siski. Iyo, Kuya Mike. Okay? Especially ngunyan. Especially this mga arog kaining oras, madali kitang malubat arog kaining oras. Bako ang mga satuyang mga amigong mga padi, arog kaning oras. Nagsisiesta. Nagre-recharge Opo, sinda. Opo. Nagsisiesta sinda. Para at siyan, makabalik naman, so energy, Okay. makataoning buo no, sa pagmisa ninda. Okay. Sa Alagad iba kitang pang duwa, sacraments. di kita nag-siesta, nag-session kita. Yes po, Kuya Mike. Pero ang kagayon rin ka sis kita, naka-recharge ka na kasubanggi. Opo. Okay. Yan. Recharge na. Paano kung ang puso ang nalubat? Ano ang sa physical? Opo. Pangalo ka, makaturog ka, kumpirot ka na. Paano ta i-recharge ang puso, Siski? Ako, ang tigigibo ko, Kuya Mike, nag-rest ako with my family. With the people whom important to me. Kasi for me, yung rest po baga, it doesn't mean doing nothing. It means being with the people we love. Okay. Yan. And being still sa presensya kan mahal na Diyos. Connection manggila yon. Yes po. Connection pa rin po. Okay. So,
pag araw pala kan sa puso ang may pagkukulang na sa imo, kulang ka na sa ma-recharge ka na, Yes. you look for your loved ones. Yes po. Be with the people you love. Okay. So, ang magayon ka ini, so abot kamay sana ang mga loved ones, Opo. di ba? Paano sa mga tugang tang OFW, sa mga kabarkada tang OFW, LDR sinda. O, paano daw sinda makakaaraw kang sigsabi ni kabarkadang ki, when your heart needs to recharge, how do you do it? Oh. Ngunyan baga po Kuya Mike, kadakol na kitang mga platforms na pwedeng gamiton. Okay? No, Messenger, madali na sana makakonect. No, pwede kita mag-video call, mag-message, Okay. arugan. It's a form of connecting na rin sa tuyang mga mahal sa buhay. If we are messaging them, chatting them, Okay. calling them, arugaan po Kuya Mike. Okay. Paano kung ang nagkarulubat, uni mga tugang tana nagsiserve sa simbahan, di ba? Iba-ibang activities, Opo. iba-ibang mga Mostly, formation, iba-ibang mga celebration kang kada panahon, iba-ibang tema. And usually, may mga season kita na aralawig talaga, di ba? Kaso Opo, nakaagi opo. nga ning December. So, pigaapod ta na Misa de Gallo. Opo. Oh, saro ito sa nakakalubat. Saro ito sa talagang nakakalobat. Oh, yan ang mga araw ka na masunod na naman kita na magkakagawa naman kita ngayon, nagpuo na kita kang season of Lent. Lent, Diba? opo. So, nagka-prepare na naman kita. Alagad, ining mga tao digdi na involved na maray. Lalong-lalo na ang mga kabataan, ang mga kabarkada at ang mga kabataan. So, taod-taod, digdi ma-revolve ang satuya na pag-urulay na ino nga ni ini ang mga issues, di ba? Sa tuya ng mga kaakian, apisar kang sumanga nasa SK, sa gobyerno, sa sanggunian, sumanga nasa youth ministry man na nagsiserbi man sa sato ng mga komunidad, sumanga tugang ta sa pagtubod, ano man ang namamatian daw ninda. Opo. Sige daw. So kaya saan daw kung yaon na sa tuya ng mga ano, okay? Yaon So na. kaya ngunyan ang title baga kang ano ta, siski. Lobat na Jesus Recharge. Yan. So magayon ang satuya na ano. Okay? Let us now welcome ang satuya na mga bisita hali sa Vicarial Officers of Saints Peter and Paul Vicariate. Welcome and good afternoon po. Pwede po open na po kang sa indong camera. And pati po ang audio. Yan, taning mailing na po ang mga present digde kung si Rizay. Okay? Actually, ini Kuya Mike na vicariate na ini. For me as a youth minister, ini ang vicariate na pinaka-bubbly, pinaka-competitive talaga na vicariate. Sa Pag Diocese sinabi of mong Legazpi. bubbly, anong gusto sabihin mo kayo ito? Cheerful, Kuya Mike. Okay, cheerful. okay. Yan. We will At siya find mamimidbidon out. tasinda. Okay, yan. Maaramat ang taod-taod. Pwedeng bubbly mo na ganito. May nakatagilid na nga niyo. Aw, yan, diktanos niya na. Nailing tulos niya ni Kuya Mike. Okay. Pwede may introduce ang satuya na ano, ngayon na hapon, ang makakaibata, ang mga kabarkada ta, of course, yaon ngunyan si kabarkadang ki, and taod-taod, baka mag-abot naman si kabarkadang Chris. Yaon na, nahiling ko na yaon si na si Ate kabarkadang Chris. Ayun. Ayan. Okay. Welcome. Welcome back. Welcome back. Arami arayo ka. Kumusta tabi, kabarkadang Chris? Hello po. Nadadangog po ako. Yes, po. Yan. Good afternoon po sa Gabos. Ay, na-miss ko kayo, Kuya Mike. Gayon na background ni Turkey. Oo. Na-miss ko sa studio. Pero medyo arayo kita ngunyan. Naong kita digdi sa Laguna. Laguna. Opo. Yan. So, kasuhapon lobat man ako. Dahil nagbiyahe kita. So, napagal. May mga inasikaso. Pero ngunyan naka-recharge na uli. Ayan. Pwede mag-request kay pasalubong. Pwede iba mo pabalik si Rizal. Kabarkadang Rizal. Gari, abo niya mag-iba, Kuya Mike. Amo niya mag-iba. Abay, Oo, nalagot. di ba sa Bikuta? Baka daama abutan kang pagtuga kang mayon. Okay, okay. So, any welcome message tabi, kabarkadang Chris?
Ayan, hello po. Welcome po sa ating barkadahan ngunya na hapon, ngunya na Sabado. Ang barkada ni Jesus, and i-welcome ko man po ang mga pagiriba ko digdi sa Zoom. So feeling ko po youth man ako. Yes, of course. Youth pa man giraray long time ago. Ayan, so kay riba ta niya digdingon yan ang satuyang mga vicarial officers. And of course, pasalamat kita na sila naging available Yes. sa pangapoda ni Lord sa mapapag-ulayan ta ngunyan. Magayunon ang topic ta talagang ngunyan, Kuya Mike and Sister Key. So, sabi mo nga ni kasubago, gabus kita, nakaka-experience sa kaini. And of course, I believe later on sa mga sharing nila, may excited tayo sa mga isi-share kang sa tuyang mga guests. Yes, so, of welcome course. po muli sa Barkada ni Jesus. Okay. Thank you so much, Thank you Tabi, po, Ate kabarkadang Chris, ha? Relax ka lang dyan. And we will get back to you later on as we go on with our topic today. Will you do the honors, Yes po. Siski, kang pag-introduce ka sa tuyang mga bisita ta, ang vicarial officers? Yes po. Bago kita mag-deep dive sa satuyang topic, sa satuyang pag-uurulayan ngunya na hapon, gusto ko pong ipamidbid sa Indo ang mga vicarial officers, vicarial members. Sabi ko nga ni kasubago, kan pinaka-bubbly, buda pinaka-competitive na vicariate sa diocese, ang Vicariate of Saints Peter and Paul Vicariate. Yan, Wow. pakipamidbid po an sa indong sadiri, asin sabihon naman po nindo an sa indong position, an sa indong role sa ministry, asin sarong word, no? Sarong word na naga-describe kan sa indong energy level ngunya na hapon. Yan. Okay. So, welcome po, Yan. ha? Yan. Sige, inuton ta na ang Vicarial Youth Coordinator. Yan. Ang vicarial Youth Coordinator. Sige Yan. po. Si Sisingali po. Micaela Angelica Relucio. Go ahead, Mix. Mix, Naga-choppy. Dahil na naga-choppy mamati ka. ang audio ni Mix. Hi, Mix. Okay, Ma'am Mix, kabarkadang Mix, dahil po na mamati ang sa imong audio. Naga-choppy po. Sige, go ahead po. Okay na po. Yan, okay na. Sige, go ahead. Again po. Hello po mga kalakbay, mga kabarkada ni Jesus. Ako po si Micaela Angelica Relucio from Vicariate of Saints Peter and Paul. Hali po ako sa parokya ni Saint Michael the Archangel sa Uwas po. Okay. Welcome po, Ma'am Micaela Angelica Welcome, Mix. Relucio. Si Ma'am Mix. Okay. Pinsan ko ini yata. Relatives ko ini si Ma'am Mix. Ako baga, Michael, siya, Micaela. Micaela. Relative ko ikayo. Pag nagiling ka, magbisa ka sa ko. Ayan. Okay, Second, sige. next Yan. si John Andrew Rafalio. Ini talaga, kaparientis ko ini ko. Yan, okay. Mhm. Sa mother side. Yan. John Andrew Rafalio. Yaon na si John Andrew. Yaon na si Adoy. Wala pa Mix. Aha. Ayan. Nag-choppy na naman si, Si Chloe Joy de la Torre. okay. Chloe Joy. Chloe Joy. Hello. Chloe. Sige. Yan na. Good. Pindot na ni Chloe Joy. Ako po si Chloe Joy. Mhm. Sige, go ahead po, Chloe Joy. Yan si Chloe. Kumusta? Okay lang po. Mhm. Sige po, go ahead po. Go ahead po. Ako po si Chloe Joy Belen from Our Lady of the Holy Rosary Parish po, Youth Coordinator po. Saan po yun, Our Lady of The Holy Rosary. the Holy Rosary? Balogo. Balogo, Kuya Uwas. Mike. Opo, Balogo, okay, Uwas. okay. Shout out po dyan sa mga taga-Uwas na sakop kang parokya. Our Lady, Our Lady of the Holy Rosary. the Holy Rosary. Okay. So, sige. Sunod naman po, Siski. Si Jeldon Ibarrera. Kabarkadang Jeldon.
Jeldon. Hello. Hello, Jeldon. Hello? Jeldon. Yan. Maalat-alaton ta na magluwas ang sa iyang magayon na awong. Sa Indo, anong apul kang pandok? Awong. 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 Okay. Pag babae, Awang. yung mga Awang man gira. awong mga awang na. Digdi po digdi ano? Digdi, pandok. Pandok. Pag babae, Ayos nasa ron ako ni kabarkadang Pandak. Ulo kon si kabarkadang Chris. Ayos na Okay. ayan, wala pa si kabarkadang Jeldon. Ayan, si kabarkadang Rainiel. Rainiel. Okay. Kabarkadang Rainiel, Rainiel. maki-on kang sa imong camera yan. Hello, naka-on Rainiel. Hello po mga kalakbay. Hello Ate Ki and Kuya Mike. Ako po ang Vicarial Youth Leader kang Vicariate of Saints Peter and Paul. And I am Rainiel Eben Danya. And sorry po, nasa school kasi ako today. Okay. And ayan, one word na mag-describe sa battery ko ngunyan is I think 50%. Oh, 50%. 50%. Kaya pa? 50%. Kaya pa sa Kayang mga kaya. ilang oras? Kaya pa. Kaya po pagsabayin. Okay. Shout out Kayang dyan sa kaya. mga friends and classmates mo sa school. Anong Yes, from school yan? Bicol University Pulangi po. Pulangi Campus. Okay. Regards po dyan sa mga taga Pulangi. Nakasabay mo yan. Sigurado ako may nag-iiling dyan sa ampangan mo. Okay. Ayan. Sige. Thank you so Next. much, Reniel. Si Miko. Miko or Nido? Okay, Miko. Miko? Yaan na si Miko. Yaan si Miko. Hello, Miko. Maya may mailing ang pandok. Bako sa pambabaeng pandok. Miko. Nasaroon ako ni Siski. Yan. Ano si Miko. Ayan, Hello, nahiling ko Miko. naka-on Nahiling si na. Janelle. Okay, Ayan, si kabarkadang Janelle. Kabarkadang Janelle. Yes, kabarkadang Janelle. Hello, Janelle. Kumusta? And ano ang level kang sa imong ano iyan? Lobat Energy. na ba? 50%? Energy level. Full charge? Yes, go ahead po, Janelle. Nakamute ka po. ata. Nakamute. Maki-on po kang sa imong ano. Sige. Dahil na mamati ang sa imong boses, Janelle. Muna ito, igwa ka dyan ki assistant sa technical assistance. Okay. Yan, go ahead, Janelle. Go ahead, Janelle. Gani sa pandok pa sana ni Janelle, masasabi ko, full tank na full tank ini. Full charge na full charge. Ade, luwas, sabi ka mga gurang, luwas nga ang 35 ngipon. 32 man sana. 32 man sana. So, luwang wisdom tooth. Di ba? 32, 34, may saro pang May kulang. saro Pag natipo, so nagdagdag pang 35 na ito. Okay, Yan. pwede Go na ahead, maging, Janelle. pwede na maging model kang so piga toothpaste na baga. Toothpaste, Ade, gagamit ah. Ngayon na de. Sige, go ahead, Janelle. Yan, medyo nakakaigwa kita ki difficulty from Janelle. Okay, so sige, baka igwa pang iba dyan tabi, Siski. Si Kabarkadang Jusel. Yaon na si Okay. Kabarkadang Jusel. Kabarkadang Jusel, hello. Pa-confirm daw po si Jusel. Okay na. Yes, go ahead. Jusel? Ayun, si Jusel. Yes, Jusel. Okay, yan. Hello, kumusta? Go ahead Ayun po. ang background ni Jusel, Kuya Mike. Iyo. Si San Miguel. Pwede magbakal?
Paulog Go, si Giselle. Sige, Giselle, go ahead, tabi. Yan. Pamidbid, Oo. asinan sa imong posisyon, asinan sa imong energy level, ngunya na hapon. So, hi mga kalakbay. Ako po si Kalakbay Giselle from the Saints Peter and Paul Parish. Sa mga nanood po sa inyo, kumusta po? And sa mga kasama ko dito, magandang hapon po sa inyo. Sorry po sa background ko, nasa tindahan po kasi ako. Ay, okay na Okay na, okay yan. lang. Kabarkada. Yan. Energy level, Giselle. Energy level mo. Ano po yun? ka, Full low bat? charge? Full charge? Full tank? O nasa power saving mode ka na? Full charge na full charge Full po ako. charge. na full charge. Okay. Sige. Mamira dyan, uya na, noodles, naili ko noodles. Mamira yan tabi dyan. Pwede padarahan mo kami dyan kang uya na pula ang case baga na Case. yan dyan, no? Ulo ko si Jonel. Okay, Jonel, thank you so much, ha? Thank you, Giselle. Ayan, Okay, next bakit ko pa sunod? si Josh. Okay, Josh Josh. Lozano. Si Josh Lozano. Hello. Kabarkadang Josh. Sige, maki-on kang camera tabi. Kabarkadang Josh. Siguro, nagme-make up pa ini, siski ade, pag-una mo. Nagpagunting pang iba. Hello po. Okay. Sige, hello. Welcome tabi, Josh. Kumusta? Josh. Sige, Josh. Ano ini? Mango Josh or pineapple Josh? Sorry, naawa ka raw si Kuya Mike. Hello, Josh. Hello, Josh. Ate Ki, pwede po si Josh dito na lang sa screen ko kasi hindi Ay. po na-open yung open cam. Sige, Sure, sure. sige po. Pwede. Sige. Please share your screen. Yan, Ayan. okay. Hi, Josh. Hello po. Hello po mga kalakbay. My name Mm. is Steve Okay. Sano from St. James the Greater Parish. Mhm. Libon. I'm Campus Ministry Officer in St. James po. Okay. So, ano ang energy level ni Josh? Low bat, full charge, full tank, o energy power, Power saving mode? Full charge po para kay God naman po yan. Yan. Full charge. Okay. Josh, anong gusto mo? Mango, pineapple, buko? Buko Josh. Josh. Mahulog si Josh. Hulukon si Josh. Okay, Josh. Thank you so much, Thank Josh. you, ha? Josh. Thank you Ayan. po. Next si Angeline Sario. Okay, Angeline. Ange. Hello, Ange. Hello, Ange. Ange. Ayun, si Ange. Okay, sige, Ayan. go ahead, Angela. Ange. So, marhay na hapon po sa Gabos, mga kabarkada and kalakbay. So, ako naman po si Kalakbay Angeline Sario from St. James the Greater Parish. Actually po, ako po yung former head finance ng parish po namin under the Vicariate of St. Peter and Paul pa rin po. Okay. And yung energy level sa ngayon, since kakagaling ko lang din po sa graduation po ng Saturday class ko, 50% na po. Wow, congratulations. Congrats, ikaw Ange. nag-graduate? Angela? Sa ano naman po yun, Angeline? ICT class ICT. po. ICT. Saligaw po. Okay. Congrats sa Saligaw. pag-graduate mo, ha? Congrats, Ange. Oo. Thank you. Pwede magpairahay kay laptop? Hindi ko po yung Okay, sige. Thank you you, so much, Ange. Angeline, ha? Yan. Ayan. Igwa pa po na dai pa na aapod. Mhm. So, kasubagong dai naka, Oo. naka, Basta ang narumduman ko na minensyonan ni Barkadang Ki, si Micaela, Angelica Relucio, si John, Andrew, Rafalio, Josel Yan. Sanyosa, Chloe Joy de la Torre, Jelidon Gani si Jelidon Daipa. Daipa, si Jelidon. Jelidon. Ini Ayan, si Christine muna, si Christine. Okay, sige Christine, go ahead po. Good afternoon, everyone. Ako po si Christine Making King from St. James the Greater Parish. Member po ako ng social media team. Mhm. And I can say that my battery po is nasa 50% din. 50%. 50%. Okay. 50% full, 50% less.
Nata pigapod Siski and na St. James the Greater may lesser. St. James the Greater. Mhm. Duwa kaya sindang Duwa St. sinda, James iyo St. po. James. Susaro ababa, susaro halangka. Di ini so alang ka ini. Alangka. The Greater. Okay. The taller dapat. Kayo nga ni. Oo, the greater. Okay, sige. Ay, apo to. Si Cebu dyan nga niyang ang parish priest sa St. James the Si Greater. Father Jojit. Tama si Father Jojit? Ang parish priest din do, Christine. Mhm. Father Jojit Borromeo. Father Georgit. Yeah, Okay. Sige, Father pag Georgit. nabisita ta si Padre, apo ta kay Padre ko, dapat maaraman ka mga kabarkada. Kung nata may the greater, may the lesser, di ba? So, para diretso naman, igumpalan ki San Jaime primero, may San Jaime ikadua. O anong apo di na pag Bicol na, Jaime. Ha? Santiago. Santiago. O, nali mo na bagaan. Paano, James? Santiago El Minor and Aha. Santiago El Mayor. Oh, di ba? Oh, di nakaukod ka daw kay Siski. Okay, thank you so much. Thank you, Christine. Hey, Christine. Sige. Balikan thank ta you. si Jeldon. Jeldon, kabarkadang Jeldon. Si kabarkadang Miko. Ayan na, nahiling ko na si Miko, nagpapayong-payong. Yan. Gari Nagbablog. Naga-HHWW ka dyan, Miko. May ka HHWW ka. Hello, Miko. Paki-on po Miko. ka ang microphone mo. Sige po. Sige. Welcome. Sige lang. po kasi ako sa kawa-kawa. Okay. Mag-ingat lang po pasakit ha. siya. Baka, nasa tinampo ka, Miko? So, pasakat. Sasakat. Okay. Sige. Nagkakaangos ka pa man? Yes po, 100% pa po ang battery. Ay, wow. Wow. Okay. Sige. Ikumusta mo kami dyan sa HHWW mo dyan sa pagsaka sa kawa-kawa. So, iba po sa inda, Kuya Mike, actually, nasa kawa-kawa. Mhm. Bali po, sinda po kaya, ang host vicariate po kaya mo niya na 17 DYWC is Okay. Saints Peter and Paul, Mhm, Buda, Saints mhm. Stephen Vicariate. So, ngunyan po, nag-prepare sinda. Mhm. No, so, mga facilitators ta dyan, ma-meeting sinda, and at yan, after meeting, Youth Way of the Cross sinda. Sa March Pero 7, iyan na iban pigigibo sinda. ni Miko. Bako pa maso actual na Way of the Bako Cross. pa. Nagbabaklay siya. Nagsasakat siya pa duman. Okay. At Yaon least duman si nararamdaman. Father Drox. Hello po, Father Drox. Hello, Father Drox. Shout out po kay Father Drox. Ang pinakagwapong kaklasiko sa Bacolod, si Father Drox. Hello, Father Drox. Masteral, Kuya Mike. Sa JP2 Institute. Na kasarbay mo dyan si Father Drox, Si Tito Father Joe. Egay. Si Tito Joe San Jose. Dae niya natapos. Sumalangit nawa ang kaluluwa Opo. ni Tito Joe. Tito Joe. Jose San Jose, di ba? O yan. Puda ang parokya niya kay ito, St. Joseph. The worker. Oh. The Opo. triple Jose. Gayon ang niya de. Sige. Baka na. igwa pa dyan kitang day na apod. Si Janelle. Balikan ta si Janelle. Okay. Nag-change outfit si Janelle. Wow. Okay, sige. Sorry po, lumipat po ako sa cellphone kasi nagka-problem po sa laptop. Okay lang, Ayan, sige, okay sige. lang. Oo, siguro nakadagdag kang signal mo so bago mong bado. Bado. Mhm. Ay, opo. Hello po, good afternoon po. So, I am Janelle Angel Arnante from the Vicariate of Saints Peter and Paul from the St. Anthony of Pada Parish, Ponso. So, I am a youth choir po and the formation head of our parish. So, one thing that describes my battery now is siguro something nasa 80% kasi po hindi natuloy yung discussion ko ngayong hapon. Yung reporting ko po ngayong hapon sa school. Dito ka na lang magre-report. Opo, dito ka magre-report. God's will yan, Janelle. God's will. Opo, that's me. Yes, Yan, okay. thank you. Yes po. Dahil parokya na separate kay St. Peter, pero may St. Peter and Paul. Parokya ni San Pedro, wara. Wara. Sidang duwa talaga. Sidang duwa talaga. Actually, iya man so nagtigahapot
kasubanggi, nagtatambay kami sa parokya, iyo man ang hapot. Yun. Natadaata. Dai pwede kuta saro, Oo. sarong parokya, sarong At sa panagdagang pang simbahan. Ade. Kaso dai daata. Oo. Before sinda kaya da Kuya Mike ang nagtataggan simbahan. Yan, sinda partnership sinda. Okay. Ni Saint Mga Peter. incorporators pala na de. Mga Iyo. stakeholders. Opo. Stockholders kasi. Si sila Ate Chris, original. collaborator. Si Ate Chris Opo, kan okay. ACI. O baka igwa pa Ate Ki na daita pa na apod. Si Josh, iyo na. Iyo na. Si Christine, King. Si Geldo, ay okay na. Si Geldon okay na. Okay. Susaro, sulas supang 11? Si Angeline okay na, Kuya Okay Mike. na. Okay. Ayan. Si Yun na boss. Yun na boss. Okay. So, ano yan ha? Just relax. Babalikan mi po kamo dyan pagkatapos ta kang iba pang mga pigdidiscuss ta digde. And of course, ang satuya na ano yan? Kasubagong ginaramit na tataramon, ang lobat, ang full tank, full charge, power saving mode, and etc. Baka digdi sa pag-iribata, igwa ka ibang term. Tama nila ko din, etc. Aber, Siski, may iba ka pang term pag nalulubat ka, baka igwa ka pa wala digdi sa tataramon na tig merensyonar ta na lobat, full tank, full charge, saving mode. Okay, but baka igwa ka pa na namamatian pero what di mo ma-describe. Siguro ang apod ta dyan, Kuya Mike, undecided. Undecided energy level. Minsan po baga, data aram, okay pa sa nakita kasubago, tapos biglang, dahil nakita okay nun yan. Ako igwa kong tataramo Anong na apod pwede mo kayan, idagdag. Kuya Mike? So namamatian niya, overloaded. Bako lang siya full charge. Nagsusubra pa kaya overloaded ang namamatian niya. Whether it is a happy sa pagiging overload or overloaded sa trabaho. Sa trabaho. Yan. Sa pigigibo. Sa ministry. Di ba? Dahil man tabi kina-overload sa Indo, mga kabarkadang youth. Si kabarkadang Chris, dahil ka pa man overload. Hindi pa naman. Salamat sa Diyos. Good. Salamat sa grasya kang mahal na Diyos. Okay. Sige. So, papasiring kitang ngunyan, matransisyunan kitang ngunyan sa tuya na sa segment na papaduman sa pagpairarong kang sa tuya na pag-iristoryahan. Kaya, makuan kita na, matiunta naman ang sa tuya na music na kasubago. Mga kabarkada, live po palang kita sa tuyang Facebook page, no, DZGB News Online. Pwede ta pong i-share para mas dakol po kitang ma-inspire and ma-motivate ng mga kabarkada. Okay, that's correct po. Sa DCGB News Online, maugma kami na mga nagsasarabay na nag-airilingo niya sa Satuya. Yaon si Madam Jennifer Batalier Alagawan, and of course nag-comment si Juno Rapusa. God restored, run back to Jesus. Yan. Thank you so much po, Sir Juno, kabarkadang Juno Rapusa. Okay? So, ngayon, mag-dive in na kita sa mas malalim na reflection. Ito ang tanong natin sa mga bisita nating mga kabarkada. Okay? Ang reflection question natin ngayon, bilang member or officer kang sa indong youth ministry, ano ang mga momento na grabe ang namamatian mong kaugmahan, asin, kagaanan. Kagaanan. Asin, anuman ang mga pagkakataon na talagang nakakapagal. Asin, minsan, nakukulugan na ang buot mo sa ministry. Oh, okay. Kung minsan, may nagkakakurulugan man talaga si Ski digdi sa sa ministry, di ba? Dahil man dyan sabi nga ni, pag sa misa, sabi ni Father, welcome man nga digdi ang mga marites. Dahil man pigsisikwal. Opo. Welcome gabos. Welcome gabos. Welcome man nga digdi sa mga parainom, di ba? Sa mga paralibak. Paralibak. Diyan na nagpupunin naku, may nakukulugan kita. Opo.
Okay. Sige daw. Sisang inot na ma-share digdi sa satong mga bisita, manungod digdi na bilang member or officer kang sa indong youth ministry. Ano ang mga momento na grabe na ang namamatian mong kaugmahan asin kagaanan? So, kaugmahan asin kagaanan. Maya ko aputon uning si Josel. Kabarkadang Josel. Kabarkadang Josel. Sige daw, kabarkadang Josel. Ano itong mga momento bilang officer o member ka kang youth ministry, mga momento na ang grabe na ang namamatian mong kaugmahan asin kagaanan? So hi po again mga kabarkada. On my experience po, no, as a youth po ng simbahan, grabe po ang kapanoan na pagpadaba na naitataon ni sa kuya po. For example po, birang sarong jovenes po na minsan nakakaisip na kulang sa pagpadaba. Pag nasa youth commission ka or bilang member ng simbahan, parang duman po napapano ang pagpadaba na hinahanap ko sa iba. Though, dakol na beses na mapapagal ka po talaga in a way na makakaisip ka kung mapadagos ka pa sa pag-survey or mapadagos ka pa kaiba kan mga jóvenes ng simbahan, pero nalilingawan ko lang po minsan na kaibahan ko ang Diyos sa mga problemang ito, as in sa mga blessings man na na-encounter ko, kaibahan ko man siya. Ama lang po ito. Okay. Ako, demo ko aputon Josel kung anong namamatian kong kaugmahan. Pag Ano po ang namamatian mong kaugmahan? Pag nakakakaon ako kay ice cream uyan sa likod mo, Uyan na cream maugmaw line. na po pag tingkatawan ako kay ice cream. Pwede padalan mo kami kay ice cream? Next time po. Ika, siski, maya mo kay ice cream. Mas siski. Last time na nag-ice cream ako, Kuya Mike, sinipon ako. Sinipon ka. Itusukos kan anong ko last time. May bulong, iyan. Iyo. Okay, thank you so much. Magayon, so sinabi ni Josel. Alagad, ito nga ni, kami ni Siski Kuta, mas maugmahon kami kung padaran mo kami kay ice cream. Arayon, maningan kayo, Mike. Okay, sige. So ikaw man daw tabi, Siski, magpili kang sunod na masimbag kang sa tuya na kahaputan. Yan. Ready na si Mika. Yan, naka-open cam si Mika. Go, Mix! Okay. Ang kaputan ko kay Mika, so pandua. Kung kaugmahan kay Josel, kay Mika, uning pandua, ano man ang mga pagkakataon na talagang nakakapagal. As in, minsan, nakukulugan ang buot mo sa ministry. Hello po, audible po ako. Yes po, Mix. So siguro so pinakamakulog is so di nagkakairintindihan sa ministry. Naman iwasan na magkaraot sa buot kan mga, kasi iba-iba naman po baga kitang ugali, may mga hyper, may mga sensitive. So siguro duman kita nagkakaigwaning pain sa ministry. So ito so mas makulog sa ko kung kahit iba pa baga. Dahil sa youth ministry po baga, isarok kitang pamilya na dapat nagkaurusan po. Okay. Usually, kabarkadang mix, ano itong mga pinagkakaintindihan lalo sa youth ministry? So, syempre po may mga may competitive na gusto nila yung kung ano yung gusto nila masunod. Tapos minsan, sabi nyo nga po kanina, may mga marites. Igwa man pala dyan? Oh. Igwa man pala sa Pulanggi, Mix. Welcome to the club. Sa sinabi niya kasubago, Kuya Mike, arin ka duman. So okay. hyper, or so competitive, or so dai nagkakaalo, Kuya Mike. Arin ka naman daw. Kabarkadang Mick. Arin ka duman. Ikaw, Kuya Mike. Ikaw, si kabarkadang Mick. Ako guys, so hyper. Kaya sa ulo ko ba na hyper na ako. Pero kung minsan, competitive, di ba? Umuya mo man may mapatunayan sa diri mo na you compete with one another, but in a positive way. So, bako na, gari na nagsisirikada na kamo niya, competitive ka. Bako araw ka ito. Dahil pa ba kamo nagsisirikadan dyan? Barkada Mix? Dahil pa man po. Dahil pa. Okay.
ano po kami, nagkabaratian man, Okay. May mediator man sa Indo dyan. So, magbati na nga ka mo. That's an order. wala naman po. Siguro po so, ma-realize na lang, so, mga sala ni boots. Okay. So, realization. Open Opo. communication ang nangyayari. That's good. So, Yeah. maray pa yung mga kabataan na kabarkada tatao na sila kang co-open communication. Realization. Madali ang realization. Ang iba digdi ko minsan baga sa workplace, mga kabarkada kita, katrabaho, ang iba din nagrebukan. Bahala ka man ngayon sa buhay. Niyan. Gari, it seems that you do not exist. Yes. Igwa man dyan kinangyari na data kang iilingon, data nga titiinuhon. Igwa. Ikaw mo. Ala ka, Ulokon si Mick. tigpara mo ko muna yan. Like, most of the time, na bang sarong youth, na gusto na lang ma-midbidan sa Diri Manindra, as yun po siguro kasi minsan, sobra-sobra na din yung kwento, ma-hurt man yung susaro, siyempre, ganti din. Iyo. Muya ko itong susabi niya na kumisan, day mo na midbidan sa diri mo, ade. Pero may paagi yan kabarkadang mix. I-require mo ka birth certificate. Sa PSA. Tangal mo midbidan niya gila. O, di natin, magdara kang birth certificate, tabasa mo sa una ika. Yan. Sa Tama school, man. igwa, may ma-addition sa school. Anecdotal records. Susurat kang advisory, so giniribo mo niya na, marhay, asin ba ko marhay? Mga ma'am, pwede tayo mag-agad kay kopya, mag-request kay authenticated copy kang anekdota. Uning kabarkada mi, may ibalik sa sadiri niya. Tadain na midbid. Dahil sa na diri midbid. niya. Okay, bubbly talaga si Ma'am Mick, Opo, maray opo. talaga na kaoro So na sinabi niya kasubago Kuya Mike, tama man talaga ito. Minsan, iyo man ito ang nai-encounter ko sa ministry man naman. So muya mo na ma-recognize ka nga ni. Yes. No, ma-recognize ka kan mga tao. Naliligawan mo na dapat di man pala ika suma-recognize. Kundi, dapat kita na mga nagsiserve sa simbahan, an glory permi, an praise permi, yaon sa kagurangnan. Yes, that's correct. Di man sa tuya. Revert back Yes. to the true source. Source. Yan. Okay, thank you so much, Thank you, kabarkada Mick, ha? Thank you, Mika. Ayan, next. Okay. Sige. Si Kabarkadang Angeline. Kabarkadang Angeline. Kabarkadang Angeline. Hello, Angeline. Ano ang mga momento, Angeline, na grabe nang namamatian mong kaugmahan asin kagaanan sa youth ministry? Ako naman po siguro, yung mga times na may mga activities na nagkakatipon-tipon po yung lahat. Actually, mamaya po magkakaroon po kami ng DJ sa simbahan. Since ako po kasi medyo naglaylo po ako sa mga activities po sa ministry, sa youth ministry po. Pero yun nga, lagi ko naman sinasabi sa namin sa coordinator na if need ng help, if need ng lagi naman po akong available to help them. Pero siguro po ang mga pinaka-happy moments po, yung after ng sunod-sunod na activities and then mafe-feel mo yung fulfillment and then yung pagsaserve po kay God. Together as one. Okay. Usually, ano talaga ang nakakamagnet? Duman nga, maugmahon nga doon. Aside sa namamatian mong kaugmahan, ano pa nakakamagnet na binabalik-balikan natin ang youth ministry? Siguro po, as for my experience naman po, since, yun nga, hindi po ako masyadong nag-join ngayon, and siguro po yung magnet po sa is yung feeling ng fulfillment po talaga kapag kasama sila. Okay. And alam mong, isa lang yung pinagsaservan niyo po. Okay, that fulfillment, sense of fulfillment. Yes po. Okay? So, thank you so much sa Thank you, Ange. pag-share mo kang mga joys, mga kaugmahan, asin mga kagaanan. Okay? Sige, si Sepatabi, si Ski. Si Rainiel. Kabarkadang Rainiel. Yan, barkadang Rainiel. Ayan Hello. mga kabarkada, naririnig po ba? Opo. Yes, loud and clear. Sige, go ahead po.
Multiple so, choice. Ikaaran ng muya mo duman si Bagon Kabarkadang Rainiel. pareho na lang po. Sige, sure. Ayan, so, totoo man po talaga na nakakapagal. And minsan nakakaisip po kita na magkaroon sa youth ministry. Pero dahil sa kapaguran and isabay pa po na we are students, student leader, and of course, na sa bahay pa po natin. And considering that, ang physical po na to is mapagal na talaga. And pero at the same time, tig-iisip po natin na youth leader and ang purpose is para mag-lead sa kapwa nating kabataan, kapwa nating youth. And yun po yung nagiging driving force po na despite of the hardships and circumstances na nararanasan sa buhay, dahil nandyan sila para gumabay as well as para samahan ka sa journey mo, yun yung nagiging driving force para magpatuloy kahit pagod na and laging nasa sentro si Jesus Christ, ang ating Panginoon, para mas maging malakas tayo. Kasi at the end of the day, yung kapagalan natin, yung kapaguran natin, yung thirst natin, si Jesus ang pupuno noon. Okay. Aside kay Kabarkadang Jesus, sisi pa ang pigdudumanan mo pag napapagal ka na Kabarkadang Rainiel? Ayan po, kapwa ko vicarial officer, sila Mika, sila Adoy, sila Jusel, mga barkada ako po, lahat ng taong nasa paligid ko po, lahat sila nandyan para sa akin, lalo na sa mga punto sa buhay ko na tunay na nakakapagod, ang mga problema na nararanasan natin, and that is natural. And because sa kanila, mas lalong nagiging, kung sabihin na po natin, parang glue, para hindi ka mawala sa path na meron ka ngayon. Okay. So, thank you so much, Rainiel, ha? Sa magayon na mga pag-share mo, pag Ka-joy nagagabatan ka, and struggles, so opo. mga pagmaugma ka, and so nakakabutong sa imo dyan na, so sabi mo, gari igwa ka mo ki sense of camaraderie na nagigibo mong Yes po. drawback mo na Yes. kay puan mo mag-atras, may masalo sa imo, may matulak naman sa imo painutan. Pero di ka sana magpatukulan kayo makusugod, madapa kayo. Sabi ni si Padre Francis gayon din, sabi ni, basta nakalagay, Francis, good afternoon po, pa-shout out po, Siski April Rapalio Vicente. Ikaw po yan, Father. Francis. Basta Francis ang nakalag niya. Abi na, si Bishop Francis yun eh. Saint Okay. Francis. Yes. Okay, of course. Salamat, Salamat, Rainiel, ha? Rainiel. Okay, sige. Next Yeah, naman next na mag-share. Si Kang kasimbagan Janelle. Okay, kabarkadang Janelle. Kabarkadang Janelle. Hello, Janelle. Hello po. Yan. Sige. Hello po. Ano ang mga moments na maugmahon ka sa youth ministry or feeling like a feather, magiano ng pangimati? Siguro po, the most happy moments in the ministry is when we are together po. Okay. Yung mga, kapag kasama ko po yung mga ka-churchmate ko, kasi the way we are together as brothers and sisters in Christ, the better and the more we get closer to Christ. So yun po yung kumbaga happy moments ko as a youth sa ministry kapag magkakasama po kaming lahat na nagsiserve kay Lord as brothers and sisters in Christ. Oh, wow. Pagayunon. How about pag solo ka na? Kapag solo man po ako, brother, kumbaga, nafe-feel ko pa rin po, brother, yung, kumbaga, yung presence ni Lord kasi, kumbaga, sabi kasi, tinuruan ako ni Lord na to serve independently kasi, tinawag niya ako na mag-serve sa Kanya. So, even though na kahit wala yung mga ka-churchmate ko, nandun pa rin kasi yung presence ni Lord, and that's what fills me na maging maugma sa pag-survey. Aram ko na kung nata makusog ang signal ni unahin ko so antena kasi ba na mo biga adjust so antena di pa pakusog so po.
Magayon na yung signal niya, de. Opo. At least, maski, so may piga po siya, togetherness, and maski solo siya, ikaw talaga sa kinauhugutan. Yes. Na, yan ang kagayunan pag yaong ka sa youth ministry. Whether, wherever you are, whoever is with you. Yes. Di ba? So, igwa ka ki madudumanan, may kaibahan ka perme. And of course, pungon yan, kabarkada muna kami. You can have us as to be included in your togetherness. Okay, thank you so much. Thank you so much, Janelle. Sige, next. Next, kabarkadang Miko. Kabarkadang Kabarkadang Miko. Miko. Ano Miko, nakabot ka na sa Nakasakat ka na, Miko? rooftop kang kawa-kawa? Yun na. Yes Yan na si Cross. Okay. Yan. Nakapaingalo ka na, Miko? Opo, nakaupo naman na po dito sa loob. Okay, Miko. Sige, Miko. okay lang naputon mi na ika? Yes po. Okay, Miko. Ano itong mga pagkakataon na aside kang pagtukad mo ha, na nakakapagal? As in, minsan, nakukulo ka na ang boot mo sa ministry. Oh my God, sobrang relate siya. So, yun, may mga, kasi, may mga times na, may mga times po na, yun yung, kahit alam mong, nagsiserve ka naman kasi gusto mo, tapos hindi ka, yung kumbaga appreciation po ng mga tao sa paligid mo. Like, although alam naman po natin na na hindi naman tayo nagsiserve kay Lord, hindi tayo nagsiserve sa kanila, kay Lord, si Lord yung pinagsisilbihan natin, pero, syempre hindi man po yun may iwasan na, ma-hurt pag, alam mong, ginawa mo naman yung best mo, pero hindi pa rin sapat sa kanila. Si say ito. Naman, wag na, don't mention it, Miko. How do you go about it, Miko, pag araw ka ng namamatian mo? Dahil ka na-appreciate, although ginagawa mo naman talaga yung dapat gawin. Anong pigigibo mo, tabi, kabarkadang Miko? Ang ginagawa ko po is nag-ano lang po ako, nag-pray lang, like, tumatakbo po ako sa mga sa mga closest friends ko po sa Vicariate, like Ate Mika and Giselle po last time na, yun po, very relate po talaga kasi ako sa question kasi na-experience ko pa lang yan po recently. And, yun, tumakbo po ako kay Ate Mika, kinausap ko po siya, sabi ko na, itong nararamdaman kong pain na sa sarili ko is temporary lang naman. Alam kong mawawala din naman to. Pero magpapatuloy pa rin ako sa pag-serve kasi yun po yung gusto ko. Okay, that's good. Igwa man kinagrarani sa imo, Miko, na Brother Miko, ang namamatian ko, arog man kang namamatian mo. Ano ang sasabihin mo sa iya, Miko? Ano po, kagaya po ng lagi kong ginagawa, magpatuloy pa lang din po ng magpatuloy. Okay. Kasi at the end of the day, yun pa rin, doon pa rin naman tayo babalik sa si Lord ang pinagsisilbihan natin. Hindi naman po yung tao. Okay. That's good. Thank you, Miko. Thanks, Mix. Okay, sige. Sunod po. Next, kabarkadang Christine. Kabarkadang Christine. Kabarkadang Christine. Hello. Ayan, si Christine. Yan na. Kumusta, Christine? Ano ang mga momento na maugmahon o magiano ng namamatian mo pag yaong ka sa youth ministry? Alam naman po nating lahat na being a Commission on Youth member is very fulfilling and challenging at some point. Of course, one thing I'm thankful of is nasa ministry po ako or nasa family ako where all of us has only one mission to make everyone feel that God is always here for us. One thing din po na masaya ako is kapag nakikita ko yung mga fellow youth ko na nag-grow closer kay God. And on the other hand, yung pain po or yung challenging part po ng pagiging Commission on Youth member is syempre all of the exhaustion and yung pagiging misunderstood din po ng mga
pagiging misunderstood din po. Aminin naman po natin o sa hindi, everyone expects us to be perfect kasi nga po part daw po ng ministry or part po ng church. But I could say or I can say that we are imperfect kasi God himself told us that he is also imperfect. Okay. So exhaustion, pag-arog pa lang kayo to, ade, na day na-appreciate ang ano mo. That's correct. Paano mo na-recover ang namamatian mo, itong exhaustion? Kasi ka nagre-recharge. How do you recharge? Sa family and sa co-youth ko po kasi every Saturday and Sunday, also kay God po kasi every Saturday may activities din po kami sa church and Sunday din po may mass. So, doon na lang din po ako nagre-reach out kay God. Very good. Okay. Thank you so much, Christine. Thanks, Christine. Okay. Ma-break muna kita ha. So iba pagbalik ta, aaputun taman kang parehas na First kaaputan. Manungudigdi sa mga kaugmahan, kagianan, asin ang Kagabatan. mga kadipisilan na namumundo, nakakapagal, asin nakukulugan, pagyaon ka sa youth ministry. Ang oras, eksaktong 2:03. Ang atay ay importanteng organ ng katawan sa unhealthy lifestyle. Maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, 11:00 sagkod 12:00 nino. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang Zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang Zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa. Kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May Zeolite Cat Litter din para sa mga pusa. Available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Alba. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Okay, welcome back po sa tuyang programa, ang Barkada ni Jesus. Okay, shout out po dyan sa mga nasa Biliting area na naghihinanyog sa satuyang ngunyan, digdi sa satong programa. So mga yaon dyan sa Albay Central School, yaon sa Ibalon Elementary School, sa Legazpi Port Central School, sa Taysan Elementary School, and mga iba pang school. So mga yaon sa Daraga North Central School, ang delegation kang Albay Province na makumpit sa Palarong Bicol, nagmamarati da sindangon yan. Happy listening po sa Indo, and thank you so much po sa pag-join sa Samuya. And of course, nagkamarati ta sa mga kasimbagan kang sato na mga youth, mga matibay atiki mag-arano ang mga youth sa Vicary. Anong Vicary ito? Saint Peter and Paul. Okay. Ang mga founder, so mga nag-irinot na nagmukna kang satong simbahan, ang Roman Catholic Church. Okay? Kaya di pa lang talaga pwede bangaon ang duwa. Sabi, Miko, nag-brown out po here sa Kawa-Kawa, nawalan po net sila Ate Mika. Nag-brown out. Sana, di kami madamay. Okay. Thank you, Miko, sa pag-inform sa Muya, ha? Ang brown out talaga. Realidad na iyan, digde. Yun, kung kami ang apoton, yun sa rumah sa nakakapamundo sa to, digdi sa satuya na lokalidad na kita, yaon ang geothermal power plant sa Tiwi, asin sa Manito. Dua. Di ba? Dua iyan, ha? Pero, bilming brown out. Brown out. Okay, so Atiki, muya ko man ikaapoton kay ito. Muya ko sumamundo ungo na. Okay, sige, ano ito mga moment na pag nagsiserve ka, gari imbis na namumundo ka lugod. Ano ito mga nangyayari ta namumundo kita pag nagsiserve ka sa ministry? Mga sitwasyon, mga moments na nakakapamundo o nakakapagabat. Para sa Kuya Mike, so may mga expectations kaya po ako na for example sa mga activities, may mga expectations ako na kumbaga minsan na-fall short itong mga expectations ito. Namumundo ako talaga. No, kasi nakukulangan ka. I expect too much from other people because I am willing to do that much for them. So, pag-arog kaan na, and ikaduwa, pag feeling ko, day ako kaipuhan. Sa ministry. Kasi ako tawo, Kuya Mike, na number 2 sa Enneagram, kaya may Enneagram test na pigaapod. Number 2 ako. Ako helpful na tao. Okay. And ang nakakapamundo sa Kuya, ito
feeling ko helpless akong tao. Yung ito nakakapabagat sa kuya. Mas Helpless ka. even sa recollection ko nga ni kay Sister Net, ito pirming nagluluwas sa kuya. That I am the number 2 and nakakapabagat sa kuya, burden sa kuya, day ako nakakatabang. Day ko natataos best ko sa diri ko sa ibang tao. May frustration. Opo. Sa dakulao ng muya mo itao, alaga, nakukulangan ka pa. Opo. Minsan. And duman sa siguro sa best moment. Same with Christine, no? Opo. I don't have favorite activity. I don't have favorite moment. I have favorite people, Kuya Mike. I have favorite people. I have favorite ministry, which is the youth ministry. Whenever I am with them, maski ano pa man activities iyan, magiging paborito ko iyan, hulita. Kaibahan ko sinda. And of course, nagsaserve sa mahal na Diyos. Ako, pag namamatian ko man ng arugaan, Siski, pigurumdum ko si Mother Teresa. Gura no man nga kasadit ang pigigibo mo, put your heart into it. Yes. Diba? Yes Baad pwede mo maging inspirasyon pag napuprostrate ka na. Opo. So, mga simpleng bagay sana, pero ang puso mo pala niyaon duman. Siguro, makakabawas yan sa frustration na namamatian ta. Okay? So, digdi na kita sa, mga pagpadagos sa ministry na nagdadaraki kaugmahan, asin, kagabat. Sometimes, the same ministry that fulfills us also drains us. Tama-tama. So comment ni Sir Juno Raposa. Sabi niya, in ministry, we used to attract, not to attack. Not to attack. Oh, tama man na. Very good. Thank you so much, sabi Sir Juno Raposa. Okay? So sige, duman kita Siski duman sa urunan ta kasubago na sino na ini sa mga momento na may joy, may weight o may gabat na namamatian, and sometimes may fulfillment man, and sometimes nauubusan ka naman, nadidrain ka na. Okay? So, digdi na kita sa second sharing question ta. Yes po. Yan, for our second reflection question, yan, mga kabarkada, sa mga panahon na pagmati mo, sagad na ang energy mo, ang energy level mo, paano mo nare-realize na dai ka pigpapabayaan kan Diyos, lalo na sa mga sitwasyon na nagsaserve ka, no, maski solo ka lang, as in mayo nin kapalit. No, secondly, tigasubok ang pasensya mo. Thirdly, nakaipuhan mong maging available sa ministry maski dipisil na. And last is balancing your time, no, balancing your time for the ministry, for the school kung estudyante ka, for the work kung nagtatrabaho ka, and sa mga responsibility nindo sa harong. Ayan. Paano nindo nare-realize na dai kamotig papabayaan kan mahal na Dios sa mga araw ka itong sitwasyon. Ayan. Okay. Siguro inoton ta Kuya Mike si kabarkadang Josh. Okay. Kabarkadang Josh. Hello, Josh. Kabarkadang Josh, go ahead. Okay, yan na. Walan po kasi ng kuryente. Okay, sige. Yes po. Go ahead, kabarkadang Josh. Ano po? Question niya po. Yung question is, sa mga panahon na pagmati mo, sagad na ang energy mo, paano mo nare-realize na dai ka pinapabayaan kan Diyos? Lalo na sa mga sitwasyon na nagsaserve ka na solo, no? Na tigasubok ang pasensya mo. Sa activity po namin na katulad ng gaganapin po ng katulad sa mga activity po namin na kalakbay, first is parang yung pagod po na kailangan ko dapat na maramdaman. Parang di niya po sa akin pinaparamdam na kailangan, parang may mission po siyang binibigay sa akin na kailangan tapusin. And so, ano din po, may kasi po kada activity post namin na nangyayari is parang mas sobra pa po yung binabalik niya sa akin na mas
mas sobra pa yung saya na experience ko, and mga bagong kaibigan na nakakasalamuha ko. Yun lang po. Yan. Mhm. Yan. Sabi ni Josh, Kuya Mike, nare-realize niya na dahil siya pagpapabayaan kan Diyos sa times na maski pagalo na nga ni, no, after kan mga activities, maugma man giraray. No? Yan ang good feeling. Sa tahaw kan kapagalan, yaon an kaugmahan. Yes. O di, kumbaga, so mga kagabata na namamatian niya, so naubos sa energy niya, nare-recharge tulo Of siya course. because of that mindset. Yes po. Di ba? Okay. May specific Diyos na pangyayari na namatian mo, yaong si Lord sa katanin mo kang nagabatan ka na, sagad na so energy mo. May nangyari na ba sa imo na pagalunon ka na, na-energize ka tulos, yaong si Lord. Ano itong pangyayari, Josh? Ano po? Specific na pangyayari na masasabi mo na recharge ka tulos dahil yaong si Lord. Okay na. Ano po ba ulit po yan? Pwede pong pakiulit. Okay. Sige. Ano ang specific na pangyayari na naubos na ang energy mo pero na-recharge ka tulos dahil ara mo yaon si Lord? Nako po, Josh? Ayun, nag-brown out kaya sa indade, medyo nagluluya ang signal. Unlike ito na may antena na alaba, makusugat ang signal ni. Ito si Christine. Christine. Okay. Sana dahil mo nag-brown out dumagay na sa ibang location. Okay. Bako clear Diyos ang diyan ang reception nindo. Bako clear. Hello po? Hello po? Hello. Hello. Iyo day talaga nagaano talaga sinda. Mag-anap mo na kamo diyan ki maray na signal. Kabarkadang Mix and Josh. Iyo. Ta medyo dahil nilo nakukuha ang Hello po. Okay, sige mag-anap po na kamo ki area diyan. Baka may wifi diyan na makuha ka mong arane. May mga Starlink diyan na ako naaraman nagkair din diyan nagtarakod diyan sa pasiri diyan sa Kawa-Kawa. Sige, maghanap mo na ka. Babalikan mi ka mo, ha? Balikan mi ka mo, Mix. Okay, sige. For the meantime, si po ang batang pwedeng mapot na. Una si Riniel Gaido. Gari makusog ang signal. Yan, si Riniel. Yes, Yan. Riniel. Second question, Riniel. Sa mga panahon na pagmati mo, sagad na ang energy mo, paano mo nare-realize na dai ka pigpapabayaan kan Diyos? Sige, go ahead, Riniel. Sa amin pong problema na... Sige, Riniel. Si Riniel muna. Sa amin pong problema na na-experience ko, pirmi ko pong iisip na sa likod ko po si Jesus. Kasi aram ko po na kading problema na kadi is way niya para mas mag-grow ako as well as para mas maging matatag ako para in the future kaya ko na siya. Kasi minsan nakakalimutan natin na because of that problem na nararanasan natin, mas napapalayo tayo, which is for me dapat hindi. Kasi sa mga araw na yan, sa mga times na may problema tayo sa buhay natin, yan yung parang mas palakasin yung faith natin sa Kanya. Dahil sabi ko nga, sa lahat ng problema sa buhay, yung pagod na yan, wala yan. Kung laging nasa sentro natin ang Panginoon. Okay. Ano ito? Riniel. Kabarkadang Riniel. Yes. Gari na sa katanin mo si Lord. Bako man sa likod. Ang nasa likod mo pa rin. Yaon sa katanin. Sa right side mo. Iliwan sa right side mo kung yaon mo ng God. Iliwan lang ganda Riniel. Okay. Ako, mas may ako. Katanin ko si Lord. Ako ko sa likod. Lord, hindi ka sa katanin ko. Diba, Riniel? Agree ka ba Yes, nun, kabarkadang Riniel? Agree ka? Yes po. Okay. Ano ko lang po siya sa parable po baga na
footprints in the sand. Okay. O si Lord naman, yung nag-ubo sa imo, na siya sa likod nagpasa. mo na tigu-ubo ka niya. Tama si Skiade. Tama diba? po. Sa first part, kaya ka ito, Kuya Mike. Actually, dahil man nga ni, sa likod rin niya. Kataning. Kataning talaga. Diba? Sabay ka mo naglalakaw. Nasaan na? O kung na yan, binayaan na siya. Ito pala, inubo na siya. Kataning. Kataning ha. Bako sa likod. Katanin. Okay. Si Una, mga maigpitol, mga ino. Parang yun. Ito, so mga figurative man sa nangani ngayon. Thank you. Okay, salamat. Daniel. Ayan, okay. yaon na si Chloe. Chloe Joy. Si Chloe Joy. Belen. Yun. Chloe Joy. Chloe Joy, hello. Yan. Yun. Okay. Sige, Chloe Joy. Go ahead po. Para sa akin po, mas nararamdaman ko po na kasama ko si Lord dahil siya po yung nagbibigay ng lakas and pasensya, nagbibigay ng pasensya sa akin. Kapag napapagod po ako o nahihirapan, mas natututo po akong magtiwala at umasa sa Kanya. Doon ko po mas naiintindihan na hindi ako nagsiserve mag-isa. Pira ng edad mo, Chloe Joy? Pero akiunon pa si Chloe. Pira po? 15. 15. Okay. O, di ba? High school. Oo. Wow. Coordinator. Very good, Chloe Joy. Napahanga mo kami sa sagot mo. I like that. Ngunyan, Chloe Joy, aside duman sa pigtara mo, may mga tao pa na pikukuan ka pakikusog kibuot asin kusog kang energy na dapat masustain mo ang pag-serve mo sa youth ministry. Yes po. Yung family, loved ones ko po, friends po na Okay. Family. Okay. So family and loved ones. Loved ones. Very And good. friends. So very healthy ang ni Joy, ang mga nakapalibot sa iyang mga tao, di ba? Igwa pa nga na naglalakaw-lakaw. May mga supporters diyan, si pigkikibilit siya diyan sa likod niya, may mga supporters. Yun ang tunay na may nasa likod. Yes, Baka man si Rainiel. Bako man dyan, brown out, Chloe Joy sa Indo? Bako man. Okay. Sige, thank you so much, Thank Chloe you, Chloe Joy. Ayan, Okay. si Jeldon. Yan na si kabarkadang Jeldon. Jeldon Ibarrera. Jeldon. Ambi na nagbaron mo rin kay Jeldon. Talaga si Jeldon. Ayan, Jeldon si kabarkadang kabarkadang Angeline. Okay, kabarkadang Angeline. Kabarkadang Go ahead Angeline. po. Kabarkadang Angeline. Matibay ini magkanta si Angeline. Daiman. Pag na ako, so para kanta ini. Yan, Si hello Christine ang Angeline. matibay. Angeline. Ange. Yes po, Ate Yan. Kay. Second question, sa mga panahon na pagmati mo, sagad na ang energy mo, paano mo nare-realize na dai ka pigpapabayaan kan Dios sa tahaw ka ini? Sige, go ahead. So, siguro po sa akin, yun nga po, hindi naman natin may iwasan. Tao lang din tayo, may mga frustration minsan, may mga moment na nakakapagod talaga. And feeling ko po, ako po kasi, mahilig po ako mag-journal. And yung journal ko po, hindi siya yung pang everyday journal, pero pag feeling ko, yung moment na na-experience ko, deserve ng space sa journal ko, sinusulat ko po talaga. And napansin ko po doon na parang every time na may frustration ako, may happy moments akong na-experience kapag nasa labas ako or nasa loob man ng bahay. Parang sa dulo po ng journal ko, para palaging instead na matapos siya as frustration, fear po yung laging nasa last. And I think every time po na may ganong encounter ako, feeling ko laging nasa tabi ko si Lord, and yun, ginagabayan ako everyday. Kaso rin nagpuunso pagsurat mo sa journal.
Before pa po, pero randomly po kasi talaga ako. Pero nung nag-start po yung 2026, doon po parang nag-start yung consistency na every milestone, mahirap man or madaling experience, I make sure na nasa journal ko po siya. Okay. Arin ang mas dakol na laog kang journal. So mga maugma o mamundo? Hindi ko po maalala Hindi mo lahat. maalala. feeling Pero ko, parehas igwa ka ito. Opo, lagi po meron ng mga Anong negative. maugmahon na namatian mo na naisurat mo sa journal? Siguro po, yun, nung natapos ko po yung degree ko, and then after nun, parang may doubt po sa akin na iti-take ko na ba yung next batch para ipasa yung let, or mag-rest muna po ako. And then parang parang dun din po kasi namahan ni Lord na what if may nag-invite po kasi sa amin na about work naman po, which is yung from Philippine Bible Society, which is doon ka din po nakilala si Ate Ki. Yung sa work po namin. Tapos after po noon, sabi ko, parang naisip ko na, parang na-feel ko na po na parang hindi ako makakatake that time nung let. And nag-push po ako doon sa invitation ng Philippine Bible Society, which is maging Bible translator po. So after po noon, parang sinulat ko po doon, naalala ko na, Lord, baka kaya kong pagsabayin yung review and habang nagsaserve sa'yo through your words, and then sa pagta-translate nga po. And then thankful po, super thankful na habang nag-work po ako, naipasa ko po yung let. Okay. So nagiging magayon na outlet niya itong journal. Yes. Ako dahil ko na-imagine na pwede mo nang ganun eh. There are times mo na ganun. Kumisa may mga good ideas ka na dapat isurat mo. Happy moments mo. Mga lonely moments. Mga Actually, kapungawan. Essential man siya, Kuya Mike, talaga ang journal. Ako, iba ang paagi ko sa pagsurat at siski. Imbis sa journal, gigimbo ko na sa ng tula o rawit-dawit ang namamatian ko. Iyo, dakol na akong nadamot. So, kaya nakaka-relate ako kay, parehas, so mamundo asin maugmang namamatian, pigsusurat, magayon na na outlet. And of course, arog sa kuya na pigigibo kong rawit-dawit o tula, dakol na. Compile. Wow. Saro ng libro, di ba? Siguro si Share dakol mo naman yan, dakol Kuya naman Mike. basta na ta mga one of these days ipailing ko sa indo. Okay? Salamat. Thank you, Ange. Okay, yan si Ange, the writer. Natibay The writer, the translator. Okay, sige. Maya ko man apoton si collaborator. Si Barkadang Chris. Mission na. Kumusta na ang Laguna? Nasa Laguna ini kaya O sige daw, Kabarkadang Chris, ano ang mga kasimbagan mo mandigde na pag sa panahon na pagmati mo, sagad na sa energy mo, paano mo na-realize na dahil ka pinabayaan ni Lord, lalong-lalo na sa mga sitwasyon na nagsuserve ka, maski daing kapalit, napurbaran ang pasensya mo, magpili ka sa nadigdiha kung arin ang paborito mo ding question. Kaipuhan mong maging available sa ministry, maski dipisil. Nadidipisilan ka ng i-balance ang schedule mo sa ministry, sa school, sa pamilya, etc. Arin naman ang pipiliin mong kahaputan na sa imong sisimbagon, Kabarkadang Chris. Ayan, very challenging question, Ayan. Kasi po, Kuya Mike, nag-serve ako sa youth for 20 years as a campus ministry. So I've been working with the youth before through the Dominican School dito sa Laguna. That's why meron pa akong house dito kasi I was working here. So prior sa pag-uwi ko ng Bicol. So I've been serving the youth and na-experience ko ang iba't ibang sabihin ng mga very challenging and sometimes very stressful din po. Kasi iba-iba ang ugali, But kasi kanina pinapakinggan ko sila tapos sinusulat ko yung mga some of their experiences, yung mga emotions na lumalabas. And true indeed, kahit ako na experience ko yun sa aking ministry, sa campus ministry kasi noon po talagang
kailangan talagang pagsabay-sabayin yung ministry for the youth, then my school, kasi teacher din po ako at the same time eh. So I was teaching in the school for ilan loads ko noon? 10 loads Overloaded. plus yes, fully loaded na minsan gusto mo na talagang sumuko, but I always go back to the Lord as my source of strength. Kasi sabi nga ni Lord, di ba, lagi ni-remind to sa atin na hindi mo mafe-feel ang isang cup unless you empty it. Pag punong-puno ka na dyan, sasabog ka na, na-irritable ka na, kasi overloaded ka na ng work, you really have to find time to be alone, ma-relax, empty yourself para ma-refill ka uli, ma-recharge. So, ayan po, ako yung mga experience ko na laging dumadating talaga yung pagkakataon na si God laging may surprise. Yun yung masasabi ko. Minsan akala mo yung isang activity hindi magpupursu, may kulang. No, di ba, Ki? Sometimes we experience that in our leadership. Parang planchado na lahat yung activity mo. So, tapos biglang kulang, may nag-back out. So, what will you do in that situation? Nakaka-drain, nakaka-stress sometimes. Human as we are, we feel that way. Pero pagka sinabi mo, Lord, I am not in control. You are in control. Yes. I know that you will have other plans better than mine. Because I'm limited, ang utak ko, ini ang pagkakaintindi ko. And true indeed, the Lord gives us surprises. So yun po, sa matagal na panahon that I am also in the ministry, I feel a lot of times that the Lord surprises me. He answers in a different way. Saka mo lang ma-realize, ay niya, nagpara-worry ako. Igwa man sa nang maray na simbag si Kadurangnan. So yan lang po. Okay. So, thank you so much, Sis Thank you. Chris, Ate Chris. kabarkadang Chris. Ang pag-share niya na ito, may mga schedules na activity sa Rabayan, fully loaded pa sa school as a teacher, and so mga plano na pag una mo planchado, may gunus pala. may mga day kita kontrolado talaga. Opo, So, opo. yan, nakakalobat, nakaka-drain kang energy. Pero, ang kagayunan kay ni kabarkadang Chris, na maski kita lobat o drain ka na, hindi tayo iiwan, hindi tayo iniiwan ni Lord. Yan, di ba? Opo. So, I feel na kung minsan, pag una mo, nagsusulo ka, ito pala, dahil mo lang na-realize, so sabi mo nga, bago, so sa footprints in the sun. Sometimes, Saan ang ka na realization pala mo, niya? sulo na sana ako, Lord. Ito pala, tiga-alsa ka na ni Lord. Okay? So, digdig kita sa scriptures na, I would like to invite si Ski na basahon tangon yan ang, mas maganda na marinig ang sinabi ni Jesus sa kanyang mga kabarkadang apostles. Let us ask Ski to share with us and enlighten us about the story. Okay? Sige po. Ayan. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Jesus knew that the Father had put all things under his power, and that he had come from God and was returning to God. So he got up from the meal, took off his outer clothing, and wrapped a towel around his waist. After that, he poured water into a basin and began to wash his disciples' feet, drying them with a towel that was wrapped around him. When he had finished washing their feet, he put on his clothes and returned to his place. "Do you understand what I have done for you?" he asked them. "You call me teacher and Lord, and rightly so, for that is what I am. Now that I, your Lord and teacher, have washed your feet, you also should wash one another's feet. I have set you an example that you should do as I have done for you." Yan, the gospel of the Lord. Okay. Amen. Amen. So,
So yan po, namati po nindo ang satuya na scripture na binasa ni kabarkadang Ki about sa John 13 3-5 and 12 to 15. Yan. The washing Ako of the feet. Ako ang naka-strike di siski. So after na kang pakatapos na inugasan, tigsugo na kita na ugasan mo man Sukapon. yes. O digdi na nakakagwa ki disconnect. Yes. Na na ugasan na alagad what is now your response, di ba? So ako kumisan yang saro sa kadipisilan na maya ko man iapot sa mga kabarkada tadi ng mga kaakia na mga youth na is there an instance na after na ikanatawaran kang sa imong pangangaipo gari nakulangan ka kang ika naman ang nagtao, di ba? Is there a situation or a moment like that? Baad nakabalik na ang signal ni kabarkadang Mix. Kabarkadang Mika. Yan, okay na si Mika. Okay. Sige, yan. Welcome back, kabarkadang Mix. Nag-choppy pa ang sa imong audio, baka naka-off, maki-on daw po kang audio, kabarkadang Mix. Hello po. Yan, yun na. Sige, go ahead. Ano po ulit? After ay feeling na natabangan ka na ni Lord kang pigaagad mo sa iya. Ngunyan, may nagaagad man kitabang sa imo, gari feeling mo nakulangan ka ng pagtabang mo duman sa kapwa mo na tinabangan mo man. Is there a situation na araw ka na namatian mo? Hello po. Sige, ilapit-lapit mo lang ang medyo iranin mo lang ang tanganing mamati na maray. Hello po. Yan, okay. Pag-arani, loud and clear. Apo. So may time siguro na feel ko kulang nata akong pagtabang sa kapwa ko hobine. Siguro kan kulang na kato ay ipagdadasal ko pa. Siguro yun po yung way ko para mapunan kulang na natabang ko sa kapwa ko hovenes. Okay. May ka, gari may ginibo ka, tangani maipnuan mi gulo nito na namati mo. Saan ka maipno? Sa sadiri mo o duman sa pigtabangan mo? Feeling ko sa both, sabi ko, feeling kasi garo nagkulang ako sa iya, then nakulangan man siya sa kuya. Okay. Tinimbang ka, ngunit sobra. Ika naman yan, Kuya Mike, pakaray ka naman yan sa mga comment mo. Okay. Muya ko man aputon si Siski kung ano ang naka-strike sa imo digdi. By the way, thank you kabarkadang Mix sa imo magayon na pag-share. Duman sa binasa mo tabi Siski, tako naka-strike sa ko itong supakatapos na gari baga igwang pigsugo ka na uni man dapat ang gibuhon mo. Ito nakaano sa kuya. Baka may iba pa kaya na kaya sa imo. Actually, Kuya Mike, action na ginibo ni Jesus mismo duman. Pag hanaw niya no sa mga disipulo niya. Kasi po, 'di ba, serving the church means touching the dusty feet, no? Pareho man sa naduman sa scripture. So feet are not clean, no? Feet are sometimes smell. Yes. No? Feet carry the dust of the road. So sa ministry ko man, sa youth ministry and ngunyan na nagsaserve sa simbahan, may mga arog kaining experiences, no? Na nagsaserve ako, even may mga even na di-disappoint ako, na may mga youth na daiman sa kuya nagdadangog, may mga youth na napapadung ka again and again and kaipuhan ko na naman tabangan. So siguro ito pag-serve na dai nagpipili
Okay. So paghugas kasi ni Jesus Christ that time is, 'di ba, aram niya na ibibetray siya ni Judas. I-deny siya ni Peter. And babayaan siya kan mga disipulo niya. Yes, and yet, durlagan. and yet, hinugasan niya man giraray, nagpakumbaba siya. And that's a sign, that's a personality of a good servant leader na humble ka because na si Jesus Christ gani, maski aram niya so identity niya that He is God, and yet nagpakumbaba siya. And siguro ito so nakastrike sa kuya na birang usad na servidor, I need to be humble. I need to be humble. No, I need to lessen myself for him to be highly praised. So siguro iyo po ito so nakastrike sa kuya. Kuya Okay. Mike. So more on ang piga nakukuha ko kay Siski ang pagiging servant leader. Opo. Diba? Yeah, Servant importante. leadership. So ito pala ang bako sa na always na namamatian ta na drain kita, Opo. di ba? About man ini kang sa tuya na loving from a secure identity. Yes, secure siyempre, identity. kung ano ang source mo, yung identity yes mo. Po, of course. Para sinikang, kung sisingang kabarkada mo, iyo ka man. Okay, kita. Tell me who your friends are and I will tell you who you are. Okay, yes, that's a beautiful reflection na tinaw sa tuya ni Siski Ngunyan about duman sa scripture na binasa niya na John 13, 3-5 and 12-15. Okay? Ngunyan, matiunta ang Barkada Challenge ni Father Rafael Sambahon, ang Vicarial Spiritual Director of Saints Peter and Paul Vicariate. Sige po. O yan na. Hello mga kabarkada ni Jesus. Minsan ba nararamdaman mo na parang lobat ka na? Pagod sa school, pagod sa bahay, pagod sa ministry, at minsan kahit nagsiserve ka kay Lord, ikaw mismo yung parang ubos na. Welcome to this episode, Lobat Na, Jesus Recharges. My dear hobbiness, being part of the Commission on Youth is a blessing. Always remember that. You're a blessing to the Commission, pero hindi siya madali. There is always this joy and pain in serving in this ministry. No? Nakakahanap ka ng tunay na barkada sa ministry, nakakaramdam ka ng purpose sa buhay, nakikita mo yung ngiti ng bawat fellow hobbiness na tinuturuan mo, pinoform mo, no? Nakakapaglingkod ka kay Lord with passion. That is the joy serving the youth ministry. Siguro ang pinaka memorable moment mo sa ministry ay first youth camp. No, ang saya ng youth camp. First time mag-lead ng prayer, no, inassign ka ni sister, ni brother. First time magsalita sa harap ng fellow hobbiness, no? First time maiyak dahil na-touch ka ni Lord, na-touch ka ng kanyang word. Pero there is always this pain, no? Kung may kasiyahan, meron ding lungkot, no? Minsan sa buhay, sa ministry, merong mga hindi nakaka-appreciate. May mga taong nami-misunderstood tayo, no? May mga intriga, hindi mawawala. May times na ikaw ang pinaka-available, pero ikaw din yung pinaka napapagod na, no? At oo, may moments ba na gusto mo nang magpahinga? Gusto mo nang tumigil? Gusto mo nang sabihin, Lord, parang hindi ko na kaya, no? Kung oo ang sagot mo, normal ka. Hindi ka nag-iisa, no? Because in our journey in serving
other fellow youth, God always accompanies us. He always accompanies you. Sa bawat lobat moment mo, hindi ka iniwan ni Lord. May mga pagkakataon na tudubigay ka, yung oras mo, yung effort mo, yung talent mo, walang bayad, walang kapalit. Pero tandaan mo, hindi man ito makita ng mga tao, ng mga nakapaligid sa iyo, kita ka ni Lord. Kitang-kita yan ni Lord. And always remember, si Jesus din nag-serve without counting the cost. Hanggang sa dulo, hanggang sa krus, hanggang sa kamatayan, naroon yung paglilingkod niya sa atin. May mga pagkakataon na na-test ang patience mo. No? Kada gathering or meeting ng ministry, may mga late, no? May mga pasaway, may hindi sumusunod, may mga nagre-reklamo, may hindi marunong mag-thank you, hindi ka na-appreciate. Pero sa bawat pagsubok ng pasensya mo, doon ka hinuhubog ni Lord. Hindi ka nagiging isang youth leader lang, nagiging kang Christ-like, no? Nagiging kang tulad ni Jesus, na nariyan ang paghubog niya sa iyo. So always remember, sa bawat na mga pagkakataon na kailangan ka kahit may convenience, no? Pag may emergency practice, kailangan ka. Pag may kailangan ka usapin, ikaw ang tinatawag. Pag may youth na umiiyak, ikaw yung hinahanap. Kapag nag-yes ka sa ganoong moments, Jesus is working through you. Remember that. Jesus is working through you. Minsan, ikaw ang sagot sa dasal ng iba. No? Ikaw yung sagot sa dasal ng iba. Mahirap i-balance ang lahat. No? Yung ministry, yung sa school, sa family. Ito yung isa sa mga real struggle sa buhay ng isang kabataan, no? Isang naglilingkod sa kapwa jóvenes, no? Yung assignments, yung exams, sabay-sabay, yung responsibilities mo sa bahay, tapos may meeting pa, may practice pa, may event pa, no? Minsan parang kulang yung 24 hours. No? Pero tandaan mo, kapag inuuna mo si Lord, hindi niya pababayaan ang iba mong responsibilidad. Remember that balance is not about doing everything perfectly. It is about putting God at the center. Ang Diyos kasama mo sa mga ginagawa mo. No? Kaya kapag lobat ka na, tandaan, hindi solusyon ang tuluyang pag-alis. Kapag lubat ka na, hindi solusyon ang paglayo kay Lord. Ang kailangan mo lang gawin, prayer life. Strengthen your prayer life. Silence. Spend time with the Lord. No? Yung mga hindi mo kaya, ibigay mo sa Kanya, Lord, ikaw na po ang bahala. Kailangan mo ng Eucharistia. Kailangan mo si Lord na tanggapin sa banal na misa. Kailangan mong alisin yung bigat sa puso, bunga ng pagkakasala. You need confession. Kailangan mong time with Jesus. Yung magbibigay sa iyo ng lakas para maglingkod ulit. No? Ibigay ulit ang sarili mo kahit nakakapagod, pero hindi ka magsasawa. Tandaan mo na hindi ka charger ng sarili mo. Si Jesus ang source ng lakas mo. So, kailangan mo siya. Kung ang cellphone kailangan i-plug sa outlet, yung puso mo kailangan i-plug kay Christ, kay Jesus, para magkaroon ng lakas, maglingkod, magmahal, at magpatuloy sa trabaho sa Commission on Youth. No? Kaya
My dear Jóvenes, my dear members and officers of Commission on Youth, hindi ka lang volunteer, hindi ka lang organizer, hindi ka lang performer, no? Kundi ikaw ay minamahal, ikaw ay tinawag para maglingkod, ikaw ay sinasamahan ni Jesus sa bawat hakbang na ginagawa mo. Kaya kapag pagod ka na, lumapit ka sa Kanya. Kapag nasaktan ka, may sabi ka. Kapag lobat ka, magpa-recharge ka kay Lord. Kasi sa barkadahan ni Jesus, walang iniiwan. Walang ubos na hindi pwedeng punuin muli. Ganyan yung pagmamahal ni Jesus sa atin. Ganyan magmahal ang Diyos sa ating lahat. Maraming salamat po at God bless sa ating lahat. Okay, yan po si Father Rafael Sambahon, ang Spiritual Director kang Saints Peter and Paul Vicariate. Thank you so much, Father Rafael Sambahon, Thank you po, sa Father Don. magayuno na mensahe. Full. Maski itong mensahe ni Father Rafael, nakaka-recharge. Opo, Dako talaga. sa mga pasunod, di ba? Pag lobat ka na, magpa-recharge ka kay Lord. Libre. Daing ba? Paano pa? Full charge. Yes. Yan na. Kapag lobat ka, put God at the center. Yun pa mga nagkaarano ko duman. Ika na may na, ano ka duman tabi, Siski. Kapag lobat ka na, ano lang gibon, sabi ni Father? You need to strengthen your prayer life. Yan. Di ba? And, put God. Pag may pigigibo ka, iyaon siya dapat duman. Iyaon siya permi kaibahan mo siya. Tabi mga bagay, sabi niya, data kontrolado. Yan. Okay? Now, pwede ma-request na sa mga nasa Zoom, tama ko niya, nakita, i-on ang mga camera. Ma-screenshot na kita kang sa tuya na mga kabarkada, na mga officers kang Vicariate, kang Saints Peter and Paul Vicariate. Yeah, sige, maki-on po ka mga camera nindo. Ma-screenshot si Jerome sa satuya na mga kasarabay. Sige. Okay, ready na? Smile. God is good all the time. Yan. Okay, so Siski, baka may ano ka, parting message po sa itong programa mo niyan. My dear mga kabarkada, mga kalakbay, because God is the source